Gabi po sa inyong lahat. Ako po si Ate Frances, ang Youth Coordinator ng Parokya ng Santa Monica. Narito po ako upang magbigay ng iilang paalala bago natin umpisahan ang ating panalangin. Dito po sa ating parokya tuwing Martes Santo at First Bright Friday ng buwan, tayo po ay sabay-sabay na nagdarasal sa pamamaraan ng taze na pinangungunahan ng ating mga kabataan sa parokya. Ngayon po, tayo muli ay nagtipon-tipon sa pamamaraan ng panalangin ito bilang pagbibigay parangal sa paparating na kapistahan ng ating patron na si Santa Monica. Maaaring may mga iilan tayong kasama ngayon dito na unang beses pa lamang dumalo sa ganitong paraan ng panalangin. Kaya naman, hayaan po ninyo akong balikan natin ang pinagmulan ng panalangin ito. Sikat ang prayer in the way of taze sa mga kabataan. Ngunit nais ko ding pong ipabatid sa inyo na ang panalangin ito ay hindi lamang para sa mga kabataan, kundi ito po ay para sa lahat. The prayer in the way of taze originated in a hill in Taze, France, where brothers of taze and those who live in the community stop and drop everything they do to gather in the church and pray. It may be work or even Bible study. This prayer they do is 3 times a day, before breakfast and lunch, and then after dinner. Kaya ganito po kasikat ang panalangin na ito sa mga kabataan, dahil taon-taon, ang taze ay nag-iimbita ng mga kabataan upang mamuhay kasama nila sa loob ng 3 buwan. Dito sa Pilipinas, noong taong 2010, nag-host na tayo ng Taze Pilgrimage of Trust, ang pagtitipon na pinamumunuhan ng Taze community. Muli po, ipinapaalala po namin na ang prayer in the way of Taze ay bukas po sa lahat at hindi lamang para sa mga kabataan. May 2 elemento ang panalangin. Una, ang chants. Ikalawa naman ay silence. Prayer in the way of taze use repetitive songs with 3 to 4 lines. Inaawit ito ng paulit-ulit or are sung repeatedly, at ito'y tinatawag nating chant. Singing is the most essential element of worship. These short songs are sung repetitively to give a meditative character. Singing the songs repeatedly from the mind gradually penetrates the heart and becomes a way of communicating with God. Never let your singing voice or lack of it be an issue in the prayer. Remember the son of our patron Saint Monica. Saint Augustine's words are, "He who sings, prays twice." Tayo po ay makiisa sa pag-awit ng mga chant ng panalangin. The second element of the prayer is silence. In the middle of the prayer, there is a prolonged period of silence. We live in a very loud and noisy world nowadays. The prayer enables us to spend moments of silence, a moment we can use to communicate with God, to allow Him to speak to us, to give Him space in our thoughts. Let us use this opportunity to enjoy the presence of God. Now, let me introduce you to the flow of the prayer. The flow of the prayer is like the Mass. There is a psalm, a reading, intercessions, and the Lord's Prayer. The prayer starts with 2 chants, followed by the reading of the psalm. There is a reading and the chant to follow. After this will be the long period of silence. Heto po yung binabanggit ko kanina na isa sa mga elemento ng panalangin. The silence will be broken when the choir sings Kyrie, the response for the intercessory prayers. After this, everyone will sing the Lord's Prayer, and someone will read the concluding prayer. After the concluding prayer, veneration will happen. Maaari po kayong lumuhod sa ating mga kneeler, sa ating harapan, pati na rin po sa mga kneeler ninyo sa mga pews, kung saan kayo nakaupo. At the same time po, pwede po tayong humawak sa ating taze cross.
The prayer has no formal ending. So at this moment po, please join me and the choir on practicing some of our chants for our prayer. First po, sa pagmamahal. This is the melody of sa pagmamahal. Sa pagmamahal, naroon ang Diyos. Sa pagmamahal, naroon ang Diyos. Sa pagmamahal, naroon ang Diyos. Sa one is Kyrie eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison. So much po. Yun po ang iilan sa mga chants na kakantahin natin mamaya. Now, before we proceed to the prayer proper, let me give you a few reminders. For the prayer to be a solemn communication with God, we encourage everyone to do the following. First, sit comfortably. For those who will be joining us via live stream, you may be either in your bed or in front of your altar. Second one, actively join in the singing as it is a major part of the prayer. And lastly, but most importantly, is to focus on the prayer. Thank you so much for lending an ear to this Taizé orientation. In behalf of our parish priest, Father Arnie Serrano, our parochial vicar and youth spiritual director, Father Fiel Pareja, who will be joining us today in the prayer, Parish and Chapel Pastoral Council, and Parish Youth Ministry. We thank you for accepting our invitation on this prayer, even in the midst of trying time. May this prayer be a way of having a solemn and a meaningful celebration for the feast day of Saint Monica. Now, let us offer a few moments of silence as we set the mood of the prayer.
Let us all be seated.
Ikong sablang matulid, apami biye-biye king Ginu, tumula kayo. Ikayong makipusong dalise, kapurian sukat yung ibiye. Kambening lira, Ginu, kaya kayo yung purian. Kambening gitara, panigtigan niya. Hallelujah! Uling ingamano ning Ginu, mit mong katapatan, at apanaligan sa blanang depatan, kaluguran na ing hustisya at ing katapatan. Yato kayayang kakatmuan, king kayang pakamal. Hallelujah! Ing Ginu yang sisira, king tangkaring bansa, bibiguan na ing marokdang nasa. Dapot ding sariling balak ning Diyos, manatili la kabang-kaba, kapag nasana kapilan man e matda. Hallelujah! I Jesus, selita ne itang talimhaga, karingkeyang alagad. Ing kayaryaning banwa, apakiwangis me kingantikaniti. At ingapulong dalagang linwal, bansa lubong, king lalaking kakasal. At inyang daralang sulu, ing balang metong karela. Ding lima karela, mangmangla, at ding lima naman, maisipla. Ding limang mangmang, dela-dala ring karelang sulu, dapot ela migbakal reserbang laro. Dapot ding limang maisip, migdalalang aliwang laro, bukod ketang atsyukaring sulura. Mayan talaya, ing lalaking kakasal, king panyatang na. Inya ikwarang may tundo, ring dalaga, ang aking mi patutudla. Dapot inyang kapitangan ng bengi, may ramdam ing kulisak. Oy nina ing lalaking kakasal, lumwal na kayo at sa lubungan niya. Migising la ring apulong dalaga at inayos dala ring karelang sulu. Ngara ring limang mangmang, karing limang maisip. Idakeyo kami, kingke kayong laro, uling matatda laring sulumi. Dapot ngarang may kibat. Magkang magkagyu, kaya katangan. Maya po, munta kayo sa guli karing tindahan, at sali kayong parke kayo. Inya linwala ring limang mangmang, bansaling laro. Kabang alalo, di natangya ing lalaking kakasal. Ding limang dalagang maisip, ang makapanaya at makasadya, may lawos lang linog, king lugal ning kakasal, kambening lalaking kakasal, at misaraya ing pasbol. Kaibat na nita, di natangla ring limang mangmang adalaga. Ginu, ibuklat yepo ing pasbol, ngarang kukulay. Dapot nga nang may kibat karela, makanano keng ipabuklat, era kayo akilala. Nga kuwari, nga nang memupos Jesus. Maglame kayo, uling eyo balo, ingaldo, niing oras.
Ing kaya katamong pangadi, mitaglusyo king mapilang pinandit, ning katahimikan. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Para kaya katamongan, ban sumisita mo, manyadsaw kingig pata mo, para iligtas na katamo, kareng sablang sakuna, panalangin ta king Ginoo. Para ka ring masakit, tagkilano sanang loob ng Ginoo, ban kumayap na lasang malalagwa, karelang panandaman, di na no sanang malagwang kamatayan ng Ginoo, det ang magkakasagit na at makasadya ng marap king Ginoo, ipadalangin ta king Ginoo. Para king Santo Papa, ban miyabe tamong manalangin kambeno.
para king kapayapan king yatom. Panatilyan ne sana ning Ginoo, isikan loob kayo, na manalakaran para king mayap at gusto, ipanalangin ta king Ginoo. Para ka rin sablang malilili, manano na sanang tangkilano ning Ginoo, ding karelang puso, ban mi balik lalub king Ginoo at makapagbayo lambier. Di nano sanang maya pakaisipan ning Ginoo, bang makapagsisilat makapagbayong biye, ipanalangin tamo king Ginoo. Para king katamong parokya, manano na sanang pisan metong nakatamo ning Ginoo, king lugod at masabal karing kapara tamong tao. Ban adake tamo karing aliwa, ing mayop a balita, at ing mensahing niti. Emu king kamano, nune pati king pamandapat, ipanalangin ta king Ginoo. Para karing kayanakan, di nano sanang sikanan loob ni Ginoo, pan makasaup la karing kapara raking pamibiyabiyera. Manano na sanang anting kayanakan, adake da rin sa ing lugod ni Ginoo, emo karing kakaluguran, nuni pati na rin karing karelang kasalang. Ipanalangin ta king Ginoo. Para kay katamong anak ng Santa Monica, manano na sanang apusan tayo, ing kay katamong patulunan, king kayang pamibebye. Magita mo sanang mapangadi, anti ing depata ng Santa Monica, ipanalangin ta king Ginoo. Ginuming Heso Kristo, andyang alida ka po ikit, panaligan dako. At andyang alida ka po akakit, kaluguran dako. Pabanalan mo kami, at akit mi ing painawa, king kekang ligaya.
Amen.
Ngeni po, umpisan tayo ing harana para kang Maria. Apanimuna na po ning kaya katamong Spiritual Youth Director, Father Fiel Pareha. Maya Pabengi, kaya kayungan. Good evening. Good evening
Makagising ko pa? Pasalamat tamo king apong Ginoo uling binyene kay katamo ing kay katamong patulunan i Santa Monica ing ima ng San Agustin. At ngening bengi ngay ni nung ating potang ating mag-birthday o potang ating magharana ewari pagkanta tayo. Pagkanta tala upang bang ipakit ing kay katamong lugod kitang taong palsintan tamo. At king kaya taong parokya, ipakit tamo ing lambis tamo kang Santa Monica o kang Apong Munik. Ngeni, datang daralan yung bulaklak, datang ating dalang bulaklak, yain talakan yan, anting kaya tamong pamagmanyanita kang Apong Monica, kabang magkanta tamo. Sa mahinahong paalam ng araw, sa pag-ihip ng hanging kahapunan, balabal ko'y init ng iyong pag-ibig sa dapit hapon kay lamig. Mga bituin kay agang magsigising, umaandap mapaglaro man din. Iyong ngiti hatid nila sa akin, sa diwa ko't panalangin. Puso ko'y pahimlain, inay, upang yaring hamon ng gabing tiwasay, ay madama ko bilang damping, halik ng iyong anak, ay irog ko, inay. Sa palad mo itago aking palad, aking bakas sa inyong bakas ilapan, at iuwi sa tahanan kong dapat, sa piling ng inyong anak. Puso ko'y pahimlain, inay, upang yaring hamon ng gabing tiwasay, ay madama ko bilang damping, halik ng iyong anak, ay irog ko, inay. Puso ko'y pahimlain, inay, upang yaring hamon ng gabing tiwasay, ay madama ko bilang damping, halik ng iyong anak, ay irog ko, o ina kong mahal.
Maganda tamong ane. Maganda tayo pong munik. Kabanalan penintunan, Benilagkaping lilisya, Ikaming kalat na makasira, Ikaing uliranda, Tingan aking kaya sa landa. Panalangin mo kesa induming Santa Monica. Panalangin mo kesa induming Santa Monica. Kami nalaganaga, kaingatan digdag mo pa, mahinhin matimtiman ka, ipapamit mong anak ka para, nalang magmulala. Ingasal mong tutong mapala, panalangin mo kesa induming Santa Monica. Panalangin mo kesa induming Santa Monica. Ayuman kitang lubog, kasama hinggap mo, ising asawa mo, ibabata at hinggap mo. King Diyos yaya usmepa, panalangin mo kesa induming Santa Monica. Panalangin mo kesa induming Santa Monica. Diyos di nabibiyari, at iglesia sumuyuyari, sakripisyo nga lang kapara, para kaya dinaun mo yan. Panalangin mo kesa induming Santa Monica. Panalangin mo kesa induming Santa Monica. Pagkita nga nagkapa, kamanalan penintun muna, benilagkaping lilisya, ketangking kaladwa makasira, ikaing uliranda, tingan aking kaya sa landa. Panalangin mo kesa induming Santa Monica. Panalangin mo kesa induming Santa
sa induming Santa Monica, manalangin mo sa induming Santa Monica. Agustin, Agustina Binyari, thank you. Bandiyanari at king Iglesia sumuyuyari. Sakripisyo nga ng para kaya dinaun mo yan. Panalangin mo kesa induming Santa Monica. Panalangin mo kesa induming Santa Monica. Viva Apong Munik! Viva! Viva Apong Munik! Viva! Viva Apong Munik! Viva! Palakbakan tayo, hindi katamong patron, Apong Munik. O, paddan nyo no rin kandila. O, luklok ko pa. Paddan nyo rin. Pakisindi rin solo. Ito eh. Pasibayo, mayo pabengi, kaya kayungan. Ayan. So, munang dili, pasalamatan tala rin kaya katamong officer, kaya katamong parachute ministry na may organisa kining programa ngayon, palakpakan tala. At siyempre, ikayo na tinagon Kenny, balang youth ning bawat kapilya. Palakpakan nyo rin sarili. Masanting makaramdam ko pa. Masanting mumuli tamo, lalo na potang magpiesta yung kaya katamong patron. Kabang anak tamo pa, itamo, dapat balo tamo nung no ka rin tamo, Menibat, Balen, Mexico, ating patron tamo, Iapong Monica. Nyapin pa kamalan tayo, at ngening beingay ni Pepakitsyu, ingke kayong lugod, may nga di tamong miyabe-abe, at salamat tamo king Apong Ginoo. At pigkanta tayo, ingke katamong mal a patron, Iapong Monica. Bukas, ingka piyesta na, simba tamo. Okay? Adwala ring misa tamo bukas, 6:30 a.m. at saka 5:30 p.m. Invite na kayo ring tumagon king prosesyon. Okay? At in tamong prosesyon, kayari nanitang 5:30 p.m. Mass.